Ayan mga ka-idol, ngayon maglaban tayo ng dama ngayon. Gagamba. Ayan. Ayan mga ka-idol oh. Ayan malaki yung isa, yung pula malaki. Ayan mga ka-idol, malaki yung isa oh. Kaya. Kaya na ba? Sekalibo. Sekalibo ta. 1M. Iwa ba ni? 5M. 1M. Oh, sa itom. Sa itom. Oh, sige, sa pula. Ayan, sa pula. Oh, sa pula ha. Matra. Matra. Sa itom mo. Aran! Kani, sa itom. Yan. Oh, sa itom pa. Oh, sa itom. Ayok palaban. Ayok pa ka lips to lips. Puta kaya. Wala. Patay na. Sa muambak. Ayan mga ka-idol, panalo yung pula natin. Ayan, panalo yung pula. Pero tablahan ba? Napakan to. Oh, binalot yung itim. Ayan oh. Dito man man itikra kay basta makabaho ra kalaban dito na maano. Oh. Di pareha nang tirais nga magpatara.